Hi, magandang araw guys. Good morning and welcome ulit sa ating Tatak Habagat. Ngayon magluluto tayo ng paksiw na bangus. So ito yung mga recipe na kailangan natin. So meron tayong garlic, konti na lang kasi yung garlic ko. And then luya, and then sibuyas, yung siling panigang natin, ayan medyo hinog na pero pwede pa naman siya. Ito yung bangus natin. And then yung suka na gagamitin natin is yung sukang iloco, fresh from alam ko ito yung cane vinegar eh. So alam ko mas masarap to compare sa mga other ingredients. Okay, napakasimple lang ng steps ng pagluluto natin. Okay? So sundan niyo ako and nang pare-pareho tayong matuto. Okay? Yan. So simulan na natin. Okay guys, so sa isang kawali, ang kailangan lang natin gawin is ilagay yung ating bawang. Yeah. Hindi muna natin siya papainitin. Isang kulo lang to bale. Okay? So, bawang. Sunod natin yung ating luya. Half lang nung ginawa natin. And then, half lang din nung ating onion. Ayan. So, yun yung pinaka-base natin. Or isasapin lang muna natin siya. And then, sunod natin yung ating bangus. Ayan. So, isalansa natin siya ng maayos. Ito yung ulo. Ayan. Ito yung mga gitna. Gilid natin yung mga buntot. Yan. Yan. So medyo marami sila. Okay. Yan. So yun natin na nating luya. Yan. Lagay ulit natin siya sa ibabaw. And then ganun din yung ating sibuyas. So lagay lang natin siya. Kalat natin siya lahat. Then, yung ating sili. Ayan. Ganyan lang guys. Lagyan natin siya ng konting paminta. Malasa. At konting magic ng ating pampalasa. Iodized salt guys. Yan. Medyo damihan natin ng konting para sakto yung lasa. And of course, yung ating cane vinegar. Magdadagdag din tayo ng half na water. Okay? So ganyan lang guys, ganyan lang kasimple yung pagluluto natin ng ating paksiw na bangus. Ngayon, istakpan lang natin siya. And pakuluan na natin. Yan. Medium heat lang guys. Yan. And then balikan natin later. Okay? Yan guys, so check na natin. Yan. Yan, so kung nakikita nyo kumukulo na siya. So ganyan lang guys, hindi kailangang haluin. Hayaan lang natin siyang kumulo hanggang sa matuyo na matuyo yung sabaw. Hindi naman totally ito yung tuyo. And then later, lalagyan natin siya ng secret ingredients natin para mas masarap yung ating paksiw. Ito yung turo ng lola namin kahit noon pa. Yan. Yan. So balikan natin siya uli mamaya. Yan. So guys, check uli natin kung ano na yung luluto natin. Yan. Yan. So medyo luto na yung suka. Nasabi ko yan kasi hindi na siya masakit sa ilong. So at this point, pwede na natin siyang lagyan ng konting oil. Yan. So lagyan natin siya mga 3 tablespoon ng oil. Ito yung secret ng lola namin kung bakit masarap yung paksiw niya lagi. Kumbaga matutuyo yung suka kasama ng mantika. So medyo nagmamantika na siya later. Yan. So patuyuin pa lang natin siya and then check natin ulit siya later. I think estimated time ng cooking na to is mga 30 minutes. Ready to serve na siya. Yan. So kailangan lang natin ma-achieve is yung medyo nagmamantika na yung ating paksiw. And panat na rin yung ating mga chilies and yung ibang ingredients natin. Yan. Papansin naman natin yan mamaya and then maaamoy natin siya. Yan. Okay?
So, balikan natin siya ulit later. Okay, so another 10 minutes left. Check natin. Ayan. So, sa tingin ko, nagmamantika na siya. Ayan. Mga 5 minutes pa guys, pwede na natin siyang haluin. And it's up to you guys kung gusto niyo, pwede niyo rin siyang haluan ng mga gulay like eggplant or ampalaya. Depende sa inyo. Pero pwede yun. Okay? Check natin siya ulit mamaya. Mga another 5 minutes pa uli and then we're good to go. And guys, so check na natin uli. Ayan. So kung nakikita nyo guys, parang wala na yung suka. So kumapit na siya mismo doon sa bangos. And then ang makikita nyo na lang sa sabaw is medyo nagmamantika na siya. So ganyan, yung style ng pagluluto namin ng aming paksiw. So turo pa to ng lola namin. Ayan. Okay? So, we're ready to go. Pwede na natin i-turn off yung ating kalan and then i-serve na natin siya. Okay? Ayan. So, ito na ang ating paksiw na bangus. Ayan. Okay, so guys, for more exclusive videos, please do like and subscribe. Mag-comment na din kayo para sa mga next recipe na gusto niyo lutuin ko para sa inyo. And please do comment also kung nagustuhan niyo yung recipe natin. Hopefully, sana matry niyo itong recipe na to and I'm pretty sure na ito yung best paksiw na bangus na matitikman niyo or na gagawin niyo. Ayan. So maraming salamat and see you on my next videos. Bye-bye!